Yo, good morning sa inyo mga kaibigan. Nandito kami ni Badyaw tapos yung anak ni Kabayan. Magmumukbang kami ng alimango tapos alimasag. Pakita nyo yung mumukbangin natin, dali. Pakita na. Nangangagat. Ayan, ito yung mumukbangin namin. Tapos yung alimasag natin, pakita mo. Ayan, yan, lalaki. Ngayon pala hindi makakasama si Paigarong kasi naghanap ng alamang doon sa Huban. Nagdayo sila maghanap ng ng hipon. Kaya hindi ngayon makakasama sa pagmukbang. Yung malalaking hipon. Yung malalaking hipon ba yun? O yung maliliit? Sige, let's go. Samahan nyo kami. Dito kami magmumukbang sa sa tabing dagat. Ito may naggagawang lambat dito. Yan, bagong-bago. Bago-bago yung lambat ni paring Tanner yata to. Ang tasa. Kailan namatay 50? Ni Miromibi no. Bagong-bago. Ayan, nalaglag yung ng kawali. Aray! Anong ginawa mo dyan? Nangungut ang alimango. Ayan, yung anak ni Kabayan nilaglag yung sakit ng kawali. Logi nila bagol. Yung bayan dala mo. Yung kakainan natin. Yan, nandito na kami sa tabing dagat. Kasi babasa yung aking sinila. Bilisan mo. Bilisan nyo. Hindi talaga yung buhay. Pero may mahandab. Yung baratong nasa langit na yan kasi painukulas. Yan, nandito kami sa tabing dagat ng punong. Yan, ang ganda dito. Ganda dito maligo pag malaki yung tubig. Yan. Ayan, binubukayan niya na. Maghuhukay ako ng pagmamakutan natin ng lalagyan natin ng apoy para lakas ng hangin dyan sa baka umulan. Dito tayo sa kubo-kubo. Makutang ko na para hirap naman. Kalam ay nandyan ka ha. Sana marami yung mahuli si Paigarong na hipon para serpihin naman siya. Kalis pa yung buhok lagi ang swerte. Lalo na sa babae. Yan, ilagay na natin yung alimango. Lagay mo na yan Ilalim para maluto na yan. Yan, wow, ang laki talaga. Okay, yan, lagay mo yung mga limasag. Sige. Lalaki, alimango. Tandaan lang baka masipit ka. Yan. Laki ng sipit Alin dyan sa'yo? Alin? Paigarong, kami muna magmumukbang ngayon. Dali, ilagay mo na yan. Hindi ka naman yan. Dandahan ka lang baka masipit ka. Dali, kahit saan. Malaki ng bungkang. Bungkang tawag doon sa amin nung kulay itim. Buang sa Tagalog. Wag, sama yun. Yan. Lalaki ng alimasag Na, ilagay mo na yan para
Makuluan na yan. Ang galing ng pagka ano mo ng ano ha. Ayan. Hindi na pala yan nilalagyan ng tubig pag pinapakuluan yung alimasag. Kasi kusang tutubig na din yan. Ay, yung taklob. Yung takip niyan. Taklob. Hanapin mo yung takip. Lagay mo na. Dali. Ito ko rin. Ayun na kan Joe. Joe. Dali na yan. Ayan. Lagay mo na ba yan? Lakas ng apoy. Yan. Maya maya luto na yan. Kainan na. Yan. Ay di pa. Namumula pa lang. Init. Ganda ng pagkagawa ko ng ano ng lutuan. Yan, tanggalin mo na. Dandahan lang, mainit yan. Ay. Nice. Lagay mo na ba yan? Lagay mo na isa-isa. Ikaw na. Video. Ow! Okay. Agat sa kanya. Wow, ulam pala. Solve na yan. Yung mga patulog. Ay, pwede yung dali. Ang ba yan, ang agat mo. Wala ba yung agat? May gusto kayo. Yan. Ay, nung Yan. Yan yung kakainin namin. Yan, ang lalaki. Grabe. nice! Yan. Yan, let's go. Kakain na kami. Yan mga kaibigan, kain na tayo. Tara, kain tayo mga kaibigan. Okay, kain na kayo. Oh. Ito yung sausawan na ginawa ni Bayan. Puro sili. Kaya nyo yan? Sabi yan. Kaya yan. Ito, laki nito. Grabe. Ito, kainin natin. Yan, lutong-luto na. Ang lalaki ng alimasag. Wala no? Wala lang. Ang anghang nito, sigurado. Grabe. Anghang. Pero ang sarap. Dito. Kain tayo kanin. Napuluton. Napulot yan. Grabe ang anghang. Itong malaking alimango, itinta ka na namin kay Pegarong para may maulam siya pag uwi niya. Pag galing niya sa huban, paghanap ng hipon. Mamaya ko na to, ang tigas. Sugatin mo ba yan? Grabe. Sarap. Sarap talaga ng alimasag pag sariwa. Salamat pala sa nanonood ng aming video ni Pegarong. Thank you sa lahat na nagsusuporta sa amin. Maraming salamat talaga. Pero ang sarap talaga. Ang sarap. Ang laki. Laki ng sipit.
hanggang dito na lang yung video. Bye-bye! Natin si Pegarong kung nandyan na sa bahay nila. Ay, ito na. Nandito na si Pegarong sa bahay nila. Ayan. Pegarong, kakarating mo lang? Ayan si Pegarong. Huli ko, hipon. Hipon yung huli niya. Meron kaming tira. Ito yung tira mo. Ano yan? Buksan mo na. Sino po na Surpresa? Surprise to. Ano surprise to? Hindi ko alam, buksan mo na lang. Makikita mo na lang yan. Boy, baka bomba to. May punaw kami. Ayan. Ito yung mama ni Pegarong. Kay Ugpan, tapos halaan. Ayan, binuksan na ni Pegarong. Wow, man, mga kaibigan, oh, sarap. Bay talaga ni Boboy. Yan ang tira mo. Alimasag lang sa amin. Uy, so, ano na. Thank you, boy.